Ang sarap ng takway. Adobong takway ng gabi. Yan, kain tayo guys. Kain tayo. Hi guys, welcome to YouTube channel. Today, simpleng luto ni Enrique. Hello guys, welcome back po sa Simpleng Luto ni Enrique Channel. So ngayon po guys, mayroon tayong bagong recipe. Siguro ang iba sa inyo alam na niya. Okay? Tinatawag namin to na takway. Ito yun, takway ng gabi. Yung parang ugat niya, makikita sa ilalim ng puno ng gabi. So, yun ito, parang mahaba. Okay, so ito yung takway ng gabi. So, yung gagawin natin ngayon, yung adobong takway ng gabi. Okay, so ito yung mga ingredients guys. So, meron tayo mga ilang tali ng takway ng gabi. And of course, meron tayong yung onion natin, sibuyas of course, at saka yung garlic, at saka meron tayong kamatis. And meron tayong seasoning. Okay, baka naman. Ito seasoning, at saka meron tayong durog na paminta. At saka meron tayong of course yung soy sauce natin. So adjust lang tayo mamaya. And meron tayong vegetable oil. So ganyan lang. So adobo style. At saka ano lang natin yung timpla, adjust. Hindi na tayo maglalagay ng asin para hindi masyadong maalat kasi meron na tayong soy sauce. Okay, stay tuned lang po. Sana magustuhan niyo yung bagong recipe natin guys. Ngayon guys, nagpainit tayo ng oil. Lalagay na natin yung garlic natin. Okay. Sabay na natin yung onion. Ayan. Lalagay na natin yung kamatis. To follow yung takway natin. Okay, takway ng gabi. Yan. Okay. And of course, yung seasoning natin. Lalagay tayo ng seasoning. Yan. Kunti lang. Okay. Saka yung durog na paminta. Okay. And of course, yung soy sauce natin. Lalagay tayo ng soy sauce. Adjust lang tayo. Para hindi masyadong maalat. Okay. So ano guys, tatakpan muna natin ng mga ilang minuto lang. Tingnan na natin yung lumambot itong ano natin, yung takway. Saka yun, pwede na yan. Okay, so stay tuned lang po. Ito na guys, luto na yung ano natin, yung takway ng gabi, adobong takway ng gabi. Napakadali lang. Siguro mga 4 na minuto hanggang 5. So yan na, transfer natin din sa lalagay natin. So, sana na-enjoy nyo yung vlog natin. Okay? So ito na guys, tapos na yung adobong takway ng gabi natin. Okay? So sana po nagustuhan nyo yung napakasimpleng recipe lang po na adobong takway ng gabi. At sana po patuloy po kayong susuporta po sa channel ko. At lalo na po sa mga bago po, sana po sa-subscribe kayo. At saka don't forget po to press the notification bell. At saka sana po ma-enjoy niyo yung lahat ng mga vlog ko. Thank you and God bless po. Titikim muna tayo, okay? Ang sarap. Kanin na lang kulang. Okay, thank you.